Alam mo ba, madali lang malaman kung malapit ka na sa pinagpipray mong success, sa pinagpipray mong goal. Paano malaman? Kapag dumating ka na sa punto ng buhay mo na sangkatutak na sitwasyon, sangkatutak na senaryo, nagkasabay-sabay yung ibinigay sa'yo. Alam mo ba behind that? Yun na yung sobrang laking reward na hinihingi mo. Kaya kapag naandun ka sa senaryo na ganon, makinig ka sa sasabihin ko, kailangan mo lang tumawid. Kailangan mo lang lagpasan yung ganong senaryo. Kailangan mong magpakatibay. Kailangan mo ng lakas ng loob. Kasi pag natawid mo lahat ng mga yun, believe me, andun yung sangkatutak na sobrang gagandang reward sa process na itinawid mo. Kaya huwag kang malungkot kung madami kang sitwasyon ngayon. Huwag kang malungkot kung inuulang ka ng proseso. Dapat nga magpasalamat ka pa eh. Kasi bago ibigay ang resulta, ang reward, test mo na mauna.